Sige. Come. Bahagi ng Mindanao, ligtas pa rin ang ilang bahagi o ang karamihang bahagi ng ating bansa. May bagong Pangulo ang may influensyang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP. Itinalaga si Lidian Dagupan Archbishop Socrates Villegas bilang bagong Pangulo na papalit kay Cebu Archbishop Jose Palma. Hindi na kasi ninais ni Palma na magsilbi sa ikalawang sunod na termino. Si Davao Archbishop Romulo Palma na magiging Vice-Presidente ng CBCP.